Hello mga momshies. Ayan, kasama ko pa rin po si Mia Kaloka para sa aming road trip. At nandito na kami sa Subic Bay Gateway Park. Gay? Kasi nga puro kasi gay. Charot. So nandito na kami sa Subic Bay Gateway Park. At palabas na kami. Yes. Going to Pangasinan naman. So dadalawin ko muna yung aking padir dyan sa Labrador. So see ya later. Labrador? Ay, Yes. Teya, bakit ang Labrador? Mukha kong aso, happy. Ay, inisip ko Labrador Retriever. Charat-charat. So, Labrador, nandiyan kami mamaya, dadalawin ko si Padir. Okay. Kamusta pala yung gabi mo? Meron Pagiging tayong misis. meron tayong meet and greet sa Labrador. Kagabi, masaya naman. I mean, I feel so accomplished. Sabihin na naman ng mga viewers natin, nagharot na naman ang dalawang ito. Okay, so mamaya abangan nyo naman kung sino yung mga makakamit namin. So, Yeah. see ya later. See ya later. Isang mahaba-habang biyahe ito. Thank you so much, Alonga po, Mama Jane, kina Maring Christine, Mama James din, thank you of Mama course. James, thank you. Ayan, Daddy Raddy, thank you so much, Kokoy. Kokoy. Thank you. Ayan. Mwah. So magbabalik tayo dyan. Abangan natin iba natin kaganapan at galawan. Let's go! We are now here in Ordaneta, Pangasinan. At eto na nga, nandito na kami sa Calasiao, Pangasinan. So, mga ilang oras na lang is makakarating na kami ng Labrador. Labrador Retriever. Ayan, so dito na kami sa intersection. Walang stoplight tong intersection na to. Wala. So, bigayan or paunahan, gano'n ang peg. Oh my gosh. So, after this, nadadaanan natin ang Binmalay, Lingayen at yung aming bayan. So, see you later. Lingayen? Ba't hinahabol natin ang araw? Look at this fucking sun. Nandito na tayo, papasok ng Labrador. Bayan ng Labrador. Palong ulap sa bundok ko. Parang umuulan na to. Is that a Labrador? Yes, malamig daw dito sabi paggabi. Kasi since katabi namin yung dagat. At maraming bundok. Okay, so nandito na kami sa bayan ng aking papa, ang bayan ng Labrador. So bago yan, bibili muna ako ng kandila. So ayan, yun ang bayan ng Labrador namin dito. So bibili muna tayo ng kandila para pagdalo ko doon, meron tayong maititirik for him. And ganda rin sa aking lolo, mga lola. Let's go! Here na papasok sa loob ng sementeryo. And naghanap kami ng tindahan. Baka may mga nagtitingnan rito ng mga kandila or something. So at least bago magdilim, mapunta na namin si Papa. Kaya lang may mama is calling. So sakto. Camposanto? Eto na. Where? Dito ka na mag-park. Where? Dito. Yan, dito na tayo kay Papa. Nung nilibing namin si Papa, wala pa yan. Itong hilera na yan. So, andito na tayo kay Papa ko, sa lolo at lola ko, and sa mga, ayan. Ay, my God. This is my Papa, may lolo at lola. Hi po, Papa. Lolo, Lola. Kamusta po? Oh, ayan ha. Dumalaw ako sa inyo dito. Huwag na magtatampo. And lagi mo sanang gagabayan si Mama. Gabayan niyo po ang mama ko. Ako po sa aking mga biyahe, ang aking kapatid, ang aking mga pamangkin, ang inyong mga apo, bantayan niyo po. Bagamat hindi po tayo nagkasama at nagkakilala ng matagal, sobra din po ako nagpapasalamat sa inyo kasi syempre dahil po sa inyo, sa inyong anak, sa inyong apo na si Papa Donato, meron pong kagaya ko ngayon dito sa mundo. Papa, bantayan mo si Mama ha, kami mga anak mo, bantayan mo ha. Maraming salamat and I love you. We miss you. Ha?
Dadalaw ako ngayon dun sa bahay mo. I love you. And advance happy birthday dyan sa heaven. So ayun na nga, nakarating na tayo dito sa aming bahay. Sa bahay actually, hindi namin pala. Bahay ng papa ko dito sa Labrador. So, number 22 siya. Ayan. So ayan yung pinakabahay namin, ng papa ko. So sa ngayon, since wala na rin siya, pati yung ano ko, yung what they call this, yung aking half sister ay wala na rin dito. So dadalawin natin, bibisitahin lang natin yung bahay niya. Ganon din yung aking mga tito ay ano. Yan. So this is my Tito Tibor. Hi Tito! So that's my Tito Tibor. Oh, di ba magkakamata kami? Ha? Asan? Ay, this is my Kuya Makoy. Ang ingay kasi along highway lang tayo. That's my Kuya Makoy, ang aming panganay sa magpipinsan. Hi, Kuya! Dadalaw! Galing na ako ng sementeryo. Kaibigan ko. Saan kayo galing yan? Kasi papunta kami ng Baguio, tsaka San Juan. Dadalaw rin kami sa lola niya. So sabi ko, daan naman tayo ng Pangasinan. Hindi na, doon na lang sa likod dito. Dito kayo. So meron tayong patawid sa tulay. Mia, come here na. Kaya pa? Naku, baka hindi kakayanin ng tulay. Kaya ka ba ng tulay? I think so. Oh my God, magagalit si Paolo kasi you're... Why? Mag-walk-walk lang? Ay, makali ka, samahan mo kami. Naku, bago pa lumakas. Oh, dali ka na. Hahabol na lang yan si Mac. Hi! Talaga ba, Althea? Sabi ko nga sa'yo, di ba, dinala natin yung sasakyan. Pero mas maganda kasi pag naglalakad tayo para mas ma-experience natin. Tsaka matagtagan tayo ng taba. Well, lalo na ako. Okay. Hala, kumukulog siya, kumikidlat na. Yes! And now, nandito ako sa bahay ng tita ko. Siya naman po yung panganay na kapatid ng papa ko. Yan si Tita Melly. Ayan, nandito po ako ngayon, dumalo ako sa kanila, dumaan. So we have also our business. Wow! May business kami. Wala sila Ate Cathy. Saan? Pakita ko naman sila. So, titingnan natin yung mga anak niya. Kasi andito, papamit ko sa inyo yung mga pinsan ko kasi hindi po kami nagkasama rin na lumaki. Ayan, growing up. So, ayan sila. Oh. That is, eto yung panganay mo na tita. Ayan. Oh. Sa Ate Ella. Ate Cathy. Si Dayan. Ate Dayan. Si Jeffrey. Oh, si Jeffrey hindi ko pa to nakaka-chikan actually. At si Bunso, ayan. Oh, diba? Ang galing ng tita ko, no? Ano yan? Single mom din yan. Kaya proud ako siya. Ay, andito yung mga pinsan ko. So, ayan. Tapos na ako maligo. And I have my ate here. Ay, wait! Dumari isa kararating lang. From work. So, naabala ko sila dito sa sa Dagupan. Kararating lang. Kanina pa kami. Sorry. Nagising ba kita? Ah. Asa na isa? Ineno yung gate kasi yung asong isa nandoon. Ah, Kasi okay. yung matanda ng kaninang aso. Ay, baka hindi pa niya na yung Ay. sasakyan niya, yung sasakyan niya nakaharap. Ah, okay. Ay, hindi lang hindi yun, mamaya na. Oh, sandali lang. Yan. So, this is my ate. Son of my pinsan. Sorry. Nagising ko yata siya. Ah, okay. So, ito yung aking tita. Yes, Tamila. At ang kanya, dalawa sa kanyang 5. 5 ba to? 6. Si Jeff pa lang, hindi ko pa na-meet, no? Ah, ayan, that's my friend, Mia. Ang mga pinsan ko. Ah, ano? Althea, Baba Boom Cousins. Ano siya, taga La Union naman siya. Ilocano. Ilocana. Mia Ilocana yung nakalagay kasi. Sabi, kinuwento ko na binlag niya si Makoy. Si Makmak. Naka 12,000 views, binigyan niya ng allowance. Ang tawag sa kanya, Baby Mia na. Oh. Oo, kaya may pampa-birthday. Kasi magpa-birthday din si Papa ngayong August. Dapat may part 2 yun? Oo. Ay! Full. Ayan, so,
ano tayo, matapos natin makadalaw kay Padir. So, yung aking mga, ito yung mga side ng aking Si, papa. ko naman yung anak ni Jeff, sa May, August 6. Siya? Mark 13. Si Jeff. Si Si 13. Jaira. Si Jaira, yung anak Si ni Papa is 19? Ah, 24. Oh, diba? Hindi talaga ako pabilis. Lola mo eh. Si mama August, niya. August 24 din nanay ko eh. Oh, si Lola, di ba? Magkakalapit sila ng edad. So, ano, Mia Kaloka, you already met my, father's side. Ang dami niya ng kwento kasi si nanay ni tita ko kanina ang dami nang minarites sa amin. Na nakakatuwa lang kasi at least mas nakikilala ko yung papa ko. I mean, alam mo yun. Kasi siya yung mas higit na nakakakilala. Yun, yung kay papa. Nung namatay si papa. 2019. Nung unang nagpunta sila dito ng mama niya, doon pa ako nung nagpupunta kami doon sa likod ng Yupang. University of Pangasinan. So ngayon, since nakilala mo na si Makoy, si Makmak, alam mo na, weekly na pa tayo? Ay, boy! 21 na sa legal age. Please, Diba? Kilig din ang bayot eh. So abangan natin kung sino yung I Found Love mo for the next Norte. next challenge. I I found love song. Ay! Summer apple. Napakaharot pa ni Ate Mia mo. It's DJ.